So karon guys, it's December 30. Yeah, it's day off. Mari mabalik. Basta sa buwan guys. Sa Japan New Year. Basta sa nay nakagan ako. Bike. Ito lang ko. Kaya sa Tokyo. May simbahan ba? Simbahan ng mga turo. Kaya wala na ito ang simbahan. Sige yung matagangko. Nakuha ang matagangko. Ito masimba. At ito rin sa St. Mary Cathedral. Kaya lang. Hindi lang gano'n. Kita niyo sa video nga dapat-dapat yung daan sa dapat. Nakasay lang kaya na sa tao. Ginayang liagyan kaya na sa tao. Dapat yung bakit niya. Wala. Ang ilang mga poste. Wala kay poste sa kurinti. Nadari sa ilaw po. Nadari sa ilaw mga kurinti ba? Mga kaso na mga bagyo. Pamakapalit kami. Hindi kayo delikado. Huwag kayo dili wala mga tumba. Nawawalan nyo makita ng mga poste. Hindi kayo makita yung kurinti. Paglubong Karita ano? Kita misuan nga. Google. Di mo gi-google pa eh. Wala na ka no? Ako maraan na ako sa kay. Akato sa Tokyo Tokyo Tower, wag na ako Google eh. Lang kalau lama camping hari-hari kayak makabayad na lang makasa ka pa makaligis ba ron wakamanay kwarta yun drive 16 hindi may nubahan na ito chill rider ba Tugnaw na kayong Japan, di madagit. Sabi tugnaw sakit sa kamot. Mga na, nag-gloves ko. Oo, gloves. Mada. Gini ito rin, mga bike lane. Among yagyan. Walay bike, walay mga bike ni parehas ito. Magkatong nga, mas naraw. Saring bike lane. Why mga hari ko ng Japan. Nah, let's go.
Kia baru no. Yuk, kanang kuan, kanang singana Yoshinuya. Matsuya. Ha? Matsuya. Matsuya? Apa suwa ng Matsuya? Ino ba yun? Barang ulit. Ito, di ba? Ito barang ulit. Di ko palitan na magbahay ko kay lahat yung Dala. tao. Dala na. Ha? Dala sa Hmm. butangan. Okay, butangan ba? Ano ba trabaho yung asawa mo ko? May pisa. Nahinay raw. Layon. Pabayad niya rin. Layon mo siya, layon ba? Doon niya sa pababot siya bayro. May kinuha mo kita. Standar. Pero ito, sisilyo. Ito ba? Wala ko. Yawal. Dahil lang ani. Oh. Suwaya ka ba ito? Yes, ako Second floor, wait. siguro na balbot mo. Bakal na mo. Ada hadlock. Na second floor. Kako, may taon na dream ko. Dari? Oo. Ilak lang mi ko. May kanaka ilak mi ko. Ha? Apa? Yeah. Ta. Huwag na ako. Let's go. Apa sa taon niya? Asli ba? Ah. Ah. Nya lang ko palit. Inibalik na ko palit speedometer ba? Inibalik na ko ba?